guys, habang nasa kasalukuyan tayo sa lockdown, ito, gagawin tayo ngayon. So guys, ito yung ano natin, tinatawag na sauce, which is pwede din natin siya ihalo dun sa pork. Tapos yung combination niya, gaya ng pinakita natin kanina, is bawang at saka seasoning, MAGGIE syrup, tapos ketchup, tapos salt, at saka vinegar. So, yun yung ano niya, mostly kailangan talaga yung kalamansi. So, ayan. So, kung mapapansin nyo siya guys, normal lang yung kulay niya. Yung ano niya, yung nagbabanish yung kulay ng ano niya, sauce. So, yun yung ilalagay natin dito guys. Dito sa, so, tiyuti natin siyang ihalo sa karne na bababa natin siya konti, ganyan. Yan. Para mag-absorb yung ano niya, yung lasa. Actually may salt na nilagay ito, so hindi mo na tayo gumamit ng ibang soy sauce. So ito na lang yung normal na mix recipe niya. Ayan.
Yan guys. So bali ang nabuo natin is apat na barbecue stick. Ayan. Habang kasi inaano natin ng ma-absorb na yung niya, yung lasa niya doon sa sauce na nilagay natin. Lagay ng kalamansi. So ayan. So guys, ayan na. So nabuo natin yung natin. So mamaya yung natin na itong sauce na to. Pang natin pagkakataon yun. So yung gagamitin natin guys, pagluluto natin ng instead na doon sa doon tayo sa uling or etc. So dito natin siya lulutuin sa turbo. Ito siya. Steam type pero nakadepende sa volume kung ano yung set mo. So bali magagawin natin dito sa turbo na to guys is 20 minutes pwede na siya maluto. So, ito, guys. So, extension yung niya. Ito. Pwede rin dito sa glass ang niya. Itong cup na with heater. So, pwedeng tanggalin to. Pero mas mainam yung mayroon tong press, itong extension kasi para mas umikot yung yung init niya sa loob para makita talaga or umikot yung bango niya na hindi siya masyadong malapit doon sa apoy. Kasi yung apoy nito dito guys, nandito na siya eh. Ayan. So, dyan lang siya. So, parang itinaklag mo lang siya ng gano'n sa ibabaw. So, yan, ganyan. So, start tayo. Lagyan na natin. So, kailangan lang natin is siguro kinakaano natin is 20 minutes maluluto na siya. Yan. So malawa. Yan. Hello. Yan guys. So siya nga pala, ang tawag nating recipe, ito yung tinatawag na tomato grill pork. Yan. So naka-insert din yung tomato. So yun yung purpose na para bumango yung meat niya. So yun, kaiba yung kaiba yung inihaw niya. So steam grill ang gagawin natin. So guys, ito na. So tatakpan natin siya. Ayan. So set natin ng 20 minutes. Ayan, ito na siya sa loob. Ayan. So set natin ng 20 minutes. Ayan. So naka-red na siya. Ayan. So ito sa loob. Ayan. Ayun yung natin sa loob.
kailangan mapatakan siya nito para ano yung lasa niya. Umabsorb dun sa meat. Ayan. Yes. So, tatakbo ba natin? Ayan. Malapit na. Para sumabay yung kulay niya. Ayan. So, at least lutong-luto talaga siya. Ayan. Lutong-luto talaga siya kasi siyempre magkabilaan lumuga ng pagkakagrill niya. Ayan. Ayan guys. Siguro mga ilang minuto na lang maluluto na to. So guys, nasa 10 minutes na tayo. Maamoy mo na yung isag niya na yung bango ng mismong meat. Yung talagang bangong masarap. Kasi doon sa 10 minutes, hindi na siyang hindi na siyang umiinit na yung naluluto. So, ma-absorb na yung ano niya. Maya-maya konti, babayaran natin ng lalagyan natin ng mga ano natin doon sa recipe. Para maano yung lasa ng ma-absorb pa. Kasi yung unang nilagay, maaaring pwedeng bumaba yun. So, guys. So guys, yung maalingaso yung ano niya, yung pango niya na as in grill. So nakakagutom na. Gusto ko na lantakin guys. So yun, ito, yan unti ko na siyang napupulay. Actually yung kabila okay na eh. So guys, maya-maya na lang siguro mga ano na lang siya, mga 3 minutes na lang, luto na. Yung doon sa ano niya, doon sa lasa niya, pag habang nag-ano yung heater sa ilalim. Maalingaso talaga yung yung bango at saka yung pinaka ng grill. Pero steam na steam heater siya. Dahil nga doon sa turbo. So ito na yung kabuuan ng tinatawag nating on version through to barbecue pork and tomato grilled cook in turbo. Ang pinakaiba kasi nito walang usok na mararanasan mo doon sa habang niluluto mo siya. Kaya nandun ka sa grill doon sa charcoal or uling maluwalo yung mata mo. Dito talagang wala talaga. Yung lasang amoy lang talaga or yung amoy barbecue na talagang masarap.
na amoy. So, yun guys. Thank you so much for watching. See you next video. So, guys, thank you so much.